Hello everyone, this is me Sharon and welcome back to my channel. This is part of the Ganchillo 101 series and today ang ituturo ko sa inyo is kung paano mag-work in rounds. So sa mga nakaraang Ganchillo 101 series videos ko, pinakita ko sa inyo kung paano mag-work ng mga basic stitches like yung pag slip knot, chaining, single crochets, half double crochets, and treble crochets. Now, ang pinakita ko doon is kung paano mag-work in rows, yung harap at likod na pag-work ng mga stitches na pwede natin gawin to make a simple blankets, pillows, ganon, anything na ma-work nyo ng pahaba. Yun lang ang maganda when working in rows. Now, those are the basic stitches. Hindi ko pa na ituturo yung mga combination of stitches in rows, pero darating tayo dyan. So, for my next video of the Ganchillo 101 series, ituturo ko sa inyo kung paano mag-work in rounds. To start, gagawa ulit tayo ng slip knot. And yung iba kasi sa inyo, minsan nahihirapan maggawa ng magic ring, pero yun ang pinaka-convenient when you start working in rounds. Pero kung hindi naman, pwede mong i-chain ng 4. By the way, itong ginagamit ko is clover na double-ended crochet hook. Pwede siyang mabili sa mga Japan surplus na mas mura lang. Usually, ang range ng mga crochet hook nila is per piece ha. Minsan, ang pinakamura is from 15 pesos to mga 30 pesos to 40 pesos, ganun. So, mas mura siya if makakachamba kayo sa mga Japan surplus, pero bihira lang sila nagkakaroon ng yarns and hook, pero mas mura. Ngayon, if naghahanap kayo ng ganitong klase, meron din online sa Shopee, mas marami. And yung kung gusto niyo na may mga generic hooks na isang set, makakabili kayo ng nagre-range ng 150 to 200 to 300, 500 ganyan, pero marami na sila, isang set na sila. Alright, so para mag-start tayo to work in rounds, ang ituturo ko is kung paano muna tayo mag-slip knot. So, mag-slip knot na lang tayo, which is the easiest. So, kung ayaw nyo mag-magic ring, okay lang din. So, pwede nyo i-chain 2. Yan. And then, let's say mag-start tayo na mag-work ng puro single crochets na bilog. So, ang next is dun sa pinaka-second chain niya, dyan, mag-start tayo ng first single crochet. So, itong chain 1, hindi siya counted as a stitch. Lahat lang ng gagawin nating single crochets. So, usually, ang stitches ay nag-start sa 6. Pwede ring 8, anything, sometimes 9, ganyan. So, may nakita ako sa Pinterest na crochet stitch counting guide, and makikita nyo kung ilang stitches ang dapat meron for each round. So, ito 3, 4, 5, 6. Yan. So, meron na tayong 6 single crochets. So, kung bibilangin nyo yung top portion niya, may mga parang kadena, yun yung counted as stitches. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, once you have 6 single crochets, dito sa top part ng first single crochet natin, dito natin siya slip stitch. So, yan lang kung paano mag-start ng first round. So, the next round, mag-chain 1 tayo. So, chain 1, hindi siya counted as a stitch. Ginagawa lang natin yan para tumaas yung stitch. Now, into the same stitch, dito pa rin yun, same stitch ito, mag-i-increase tayo.
So, sa bawat stitch, magiging dalawa siya. So, we have 2. And sa bawat stitch niyan, dapat 2 single crochets. So, meron na tayong dalawa dito sa next stitch. So, tigda dalawa hanggang makapunta tayo sa pinaka-6 or ika-6 na single crochets. So, kung nag-start kayo ng 6 single crochets, dapat into the next round, kung tigda dalawa bawat sa isang stitch ng first round, dapat magkakaroon kayo ng 6 or 12 single crochets in total. So, 2, 4, yan o, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, and 12. So, ang pagbilang niya is dun sa first single crochet na ginawa natin. So, paano natin malalaman na ito yung first? Kasi makikita mo, meron parang chain na katabi itong single crochet dito. So, magiging tama ang bilang mo kapag dito mo nilagay yung slip stitch. Kasi pag dito, mamamali ka na kasi madadagdagan ng isang stitch yung second round. So, para hindi ka malito, make sure na maglagay ka ng stitch marker. Alright, so supposed to be wala kang stitch marker, okay lang yan. Kasi pwede ka rin naman gumupit nung kulay na matingkad or anything na mag-stand out dun sa ginagawa mo. So, ipasok mo yung tela dito, ay yung yarn dito. Yan. So, pag dyan, nakalagay dyan, yun. So, bago mo umpisahan yung pagkukrochet mo sa next round, dapat kanina pa lang nilagay mo na para matandaan mo na ito yung kung saan mag-i-start ka ng next round. So, round 3 na tayo. So, ang gagawin natin is mag-slip stitch tayo dito. And then, mag-chain 1. So, mag-start na tayo ng third round. So, ang pattern for the third round is mag-i-increase tayo into every second stitch. So, meaning, sa ikalawang stitch lang tayo mag-i-increase or maglalagay ng 2 single crochets. So, pag nakakita kayo sa pattern ng increase, ganyan, ibig sabihin, hindi lang isang stitch ang kailangan mong ilagay sa next stitch kung hindi dalawa. So, ang gagawin ko is after chaining 1, doon sa same stitch, makikita nyo naman magkadikit lang sila. Ilalagay ko yung first single crochet ko. Kaya sinasabing first single crochet kasi ito yung unang stitch para sa round na ito. And then, para hindi ka malito at wala kang stitch marker, yung mga plastic ones, so pwede mo na lang ilagay itong piece of yarn para hindi ka malito sa next stitch, para hindi ka malito kung ano ba yung first stitch na kailangan mong umpisahan for the next round. So meaning, ito yung first stitch of this round, mag-i-slip stitch ka dito, pero sa next round, dito ka pa rin mag-start ng stitch. Or kung nalilito ka, yung iba, doon sa last stitch nila nilalagay. Pero mas convenient para sa akin doon sa start ng stitch. Kasi dito mo usually talaga ini-slip stitch yung pag nakabalik ka na. Now, the next stitch is increase. So, meaning pag increase, 2 single crochets. Yan. Next is, babalik tayo sa 1 single crochet into the next, and then 2 single crochets into the next stitch. So, to make a flat circle, kailangan consistent yung pattern ng paglagay mo ng increase. So, yung first round is 6, second round is in-increase natin bawat stitch, naging 12,
Ngayon, dapat plus 6 stitches. So, meaning dapat ang susunod is 12 plus 6. So, ibig sabihin 18 stitches into the third round. So, bale, kailangan 2 single crochets or increase into every second stitch. So, dapat pag nakabalik ka na and yung pinaka last stitch niya is dapat may increase or 2 single crochets dapat sa pinakahuli kasi nag-start ka ng 1 single crochet dito sa umpisa. Pwede din naman, pwede mong gawing 2 single crochets, 1, 2, 1, 2, 1. Basta ang pattern niya is increase or 2 single crochets into every second stitch. Dun sa ikalawang stitch lagi, puro increase or 2 single crochets. So, dapat kung nag-start ka ng isa, tas 2 sa next stitch, dapat pagbalik mo, yung pinaka-last stitch niya is 2 single crochets. Ngayon, kung nag-umpisa ka ng 2 single crochets and 1 sa next, dapat pag nakaikot ka na, ang pinaka-last naman is 1 single crochet. So, ganun lang yan para ma-maintain yung flatness ng circle. Ngayon, to end the round, yon, so may stitch marker tayo. Pwede mo nang tanggalin ito. And then, work a slip stitch dito sa pinaka-first single crochet na ginawa mo. Hindi counted yung chain 1. And makikita mo naman kung saan nandoon yung chain 1. Ito yung chain na to under, at nakakonect siya doon sa chain 1. Ibig sabihin, hindi siya yung last stitch. Makikita mo na last stitch siya kapag meron pang stitch na natitira bago itong may chain 1. So, to make sure na talagang tama yung counting or tama yung last stitch mo, bilangin mo. So, pag naging 18 stitches siya, katulad yan, binilang ko siya. So, 18 stitches in total. So, pag beginner ka, kailangan bilangin mo lagi ang stitches every round to make sure na hindi magiging tabingi yung circle pattern mo. Next is mag-slip stitch na tayo. So, bago mo ikakabit yung stitch marker, kailangan i-chain 1 mo muna siya. And then, into the same stitch, work your first single crochet. So, naka-first single crochet na tayo dito sa round 4. Saka natin ilalagay yung stitch marker. Mas maganda kung meron kayong plastic na stitch marker para mas mabilis ilagay. Next is, so yung increase natin is lalakad siya. So, ibig sabihin, nung round 3, every second stitch, ngayon naman, every third stitch. So, 1 single crochet into the next, and then 2 single crochets into the third. So, bibilangin mo ngayon 1, 2, and sa third stitch, doon yung 2 single crochets or 2 single crochets. So, meaning, sa bawat ikatlong stitch around, doon mo ilalagay yung increase mo. So, ibig sabihin, hindi na every second, every third na sa round 4. So, ulitin mo lang ang pattern, yung repeating pattern na tinatawag. Ibig sabihin, inuulit mo lang yung paglalagay ng stitch kada ikatlong stitch sa round lang na ito. So, dun mo lang siya ulitin para sa round na ito, para sa round 4. Iba na yung for round 5. So, ulit-ulitin mo lang siya, and then papakita ko sa inyo kung paano mag-close ng round. Ayan. So, once malagyan nyo na ng stitches lahat ng stitch sa round 4, dapat meron kayong 24 single crochets in total. So, yun ang dapat ng total number of stitches on round 4 para sa lahat ng klaseng stitches, hindi lang yung single crochets.
So, makikita mo naman na pinaka last stitch na siya. Unang-una, i-check mo muna yung number of stitches around. Make sure you have your crochet stitch counting guide with you para malaman mo kung ano bang dapat na total amount of stitches into every round. And makikita mo naman kasi na kapag sanay ka na, itong stitch na to, gaya nga na sinabi ko kanina, connected siya dun sa chain 1. So, counted siya as your first stitch. So, ibig sabihin, nakakonect siya sa chain 1, hindi siya counted as your last stitch. Itong pinaka last stitch na to, makikita mo lagi yan bago magkaroon ng chain 1 dito sa parang chain na yan, pero hindi talaga siya part ng last stitch. So, para ma-correct nyo yung pag-work in rounds, yun, kailangan nyo i-master yung total number of stitches per round, and then always remember your first stitch na ginawa for every round para hindi kayo malito na dapat saan ba ako mag-slip stitch. So, dapat dito sa first single crochet na ginawa. So, nag-start din ako, medyo nalilito ako kasi ang akala ko lang talaga walang specific na pattern na sinusunod. Pero, kung makikita mo sa crochet stitch counting guide, dapat ganon ang number, exact number per round para makakabuo tayo ng flat na circle. Kasi kapag ang tendency is hindi ka nagbilang ng mga stitches per round, makikita mo naman magra-ruffle siya. Hindi siya magiging perfect na circle. So, itong tinuturo ko is yung basic lang. So, kung nakikita nyo, nag-work tayo ng increase at lumalakad siya. So, nung round 3, every second stitch. Round 4, every third stitch. So, hulaan nyo kung ano yung round 5. So, for round 5 is every fourth stitch. So, same thing pa rin, chain 1. And makikita nyo naman, this is counted as your first stitch if you make a single crochet. So, yung chain 1 doon is para lang tumaas yung yarn at kasi kung kunyari hindi ka mag-chain 1 at direkta mong ginawang chain 1, ganito ang mangyayari sa kanya. Yan. So, parang hindi siya magandang tignan as your first single crochet. Pero, nasa sa inyo yan. Pwede nyo namang skip yung pag-chain 1. Pero mas maganda yung ganyan. At least, hindi ka mag-create ng gap. So, lagyan lang natin ng stitch marker. Now, so, sa round 5, magbibilang tayo ng another increase into every 5th stitch. So, meaning, makita mo, nakatatlo na tayong stitches. So, hindi pala 5, I'm sorry. Every 4th stitch. So, dito, sa every 4th stitch, yan. Dito tayo maglalagay ng increase at ulit-ulitin lang natin yung pattern na ganyan hanggang sa makabalik tayo. So, magiging tama lang ang counting nyo kapag yung last stitch is increase. Kasi nag-umpisa tayo sa individual single crochets. Kung hindi kayo nalilito, pwede rin nyo rin namang umpisahan ng increase dito. So, as long as yung sequence niya is pare-pareho. Like, 2 single crochets here, and then, dapat dun sa susunod na 3 stitches, 1 single crochet into every stitch. Yan, kung napapansin nyo, yung increase natin is halos napo-fall siya dun sa increase nung previous round. So, ibig sabihin, kung tinatamad kayo magbilang, meron namang way eh. For as long as tama yung individual stitches in between, kahit hindi kayo magbilang, alam mo na ang susunod na increase is dito sa pangalawang single crochets of the previous round. So, ganun lang ginagawa ko. Pag tamad ako magbilang, dito lang. So,
So, gagawin ko siya every 4th stitch. So, magpo-fall siya doon sa second single crochet of the previous row or previous round. So, ganun lang ginagawa ko kasi pag kunyari gagawa kayo ng amigurumi or malaking circle, ganun. So, ganun ang ginagawa. And lalo na kung gagawa kayo ng YU bag, kailangan talaga malaking flat circle. So, minsan, di ba nakakatamad magbilang. And usually, ang ginagawa nila is, nag-work sila ng increase dito sa kung saan nandun yung second single crochet ng increase of the previous round. So, ganun lang ang trick doon para kung tinatamad kayo magbilang. Kasi, tama naman ang counting nyo kapag dito sa last stitch is increase na 2 single crochet. So, kung tama ang sequence nyo, walang may kulang, ibig sabihin tama yung counting. Ngayon, kung kunyari, nagbilang kayo ng 1, 2, 3, tapos yung 4th nyo, dapat 2 single crochets, kinapos ng isang stitch. So, ibig sabihin, kung ang mali ay nasa mismong round, baka na-skip nyo ng isang individual stitch yung sa part na to, pwede nyo tignan or bilangin. Pero kapag binilang nyo na at mali, ibig sabihin, ang mali is yung sa previous round. So, kailangan nyo mag-ulit hanggang sa previous round, and then pag tama yung counting, of course, magiging tama yung counting ng next. So, importanteng mag-start kayo sa 6, and then 12, and so on. So, nakikita nyo sa crochet stitch counting guide, kung tama yung bawat bilang ng mga stitches in a round. So, chances are, makakabuo kayo na talagang perfect circle, yung flat at hindi siya ruffled. So, ganun lang ang trick nun, especially kapag nagko-close kayo ng round with a slip stitch. Anyway guys, ganito ang itsura niya after kong ma-finish yung 7 rounds. So, meaning, if you want to make it bigger, ang kailangan lang is susundan nyo lang yung kung saan kayo nagkaroon ng increase. So, dito, sa round 7, makikita nyo naman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, into every 6th stitch from the start of the first single crochet, 3, 4, 5, 6. So, into every 6th stitch, makikita nyo may increase doon. So, sa next round, sa 7th na siya. So, kung kunyari tinatamad kayo magbilang, doon sa second single crochet, doon kayo mag-i-increase pagdating nyo sa next round. At kung ulit-ilitin nyo, ganun lang hanggang sa makikita nyo, lumalaki na siya at flat pa rin siya. So, ganun lang ang gagawin nyo if gusto nyo mag-work in rounds habang every round nagkakaroon ng slip stitch. So, makikita nyo merong mga bakas kung saan kayo nag-start ng stitch. At kung ayaw nyo naman na ganito, merong isang technique. Ito ay ginagamit sa tinatawag na amigurumi. Yun yung paggawa ng stuffed toy gamit ang yarn at crochet hook. So, ituturo ko in my next tutorial. And pinaka basic lang ito. So, kahit anong stitches pwede nyong gawin. And also, kung gusto nyo ng medyo challenging na stitches, ito naman is combination ng different stitches, hindi lang single crochets, meron ding double crochets at single crochets. So, ito yung example na medyo complicated pero carry pa rin naman for beginners. So, yeah, I'll see you in my next video and ituturo ko yung iba pang kailangan nyo malaman sa pag-create ng circle using basic stitches. Thank you so much, and I hope you continue liking, comment for other requests na gusto nyo malaman, and don't forget to subscribe. Bye!